Good morning! So, nandito ako ngayon sa bahay ng aking kapatid dahil ang aking anak ay nandun sa school. Kaya inaantay ko siya, guys. Ito yung aking routine ngayong umaga. Hello guys, good morning. So nandito ako ngayon sa bahay ng aking kapatid ulit. So ito yung aking routine dito mula nang ako'y dumating. Punta-punta dito. Pero ngayon guys, or 2 weeks na silang nag-face to face yung anak ko. So bali yung kanilang school ay malapit dito. Halos ano lang, katabi lang. Yan doon yung school ng anak ko. Kaya dito ako nag-aantay. So half day lang sila, 8 to 11. Minsan umuwi ako. Kinukuha ko lang siya dito ng 11 or minsan tumatambay ako dito. So ito yung view dito pag umaga. Napakasarap tingnan sa mata kasi green na green, 'di ba? At syempre may papakita ko sa inyo dito yung ginagawa ng kapatid ko. So bali ito yung kanilang garden or plot. So ito guys, meron silang sinalihan. Actually merong festival next month dito sa amin, sa munisipyo, dito sa Minalabak, sa aming probinsya. So, ito yung garden plants nila na sinali. So, yung kanilang mga seeds na ginamit dito ay galing sa munisipyo, LGU ng aming probinsya, dito sa Minalabak. So, ayan, may butterfly. Ayan, oh. Ayan, yung butterfly. At syempre, ito, yung mga tinanim nila last week. Ito yung parang sitaw. Yung sitaw na hindi siya gumagapang. Hindi siya vine. Ito naman yung radish. Ayan. So, meron isang plot dito. Unfortunately, guys, hindi siya tumubo. Kasi may something wrong yata. Pero may backup naman sila. Ayan, oh. Tumutubo na. Ayan. So, ang ginamit nila dito pala ay garden soil. At meron pa silang mga nilalagay-lagay na something. So, ayan. Ang ganda, 'di ba? So, ang ganda kasi tingnan pagka tumutubo na. Tsaka, yung klima kasi ngayon, naulan-ulan siya. Kagaya ngayon, medyo mainit pag umaga, pero mamayang hapon, umuulan. Kaya, alam nyo yung parang dinidiligan din yung mga halaman, kaya mabilis siyang tumubo. So, sa gilid, nilagyan nila ng mga, ang tawag dito sa amin, sa probinsya ay araalas dose. Hindi ko alam anong Tagalog dito, guys. Hindi ko alam anong Tagalog dito, guys. Ayan. At dito sa mga kanto naman, nilagyan nila nitong mga, yung binibenta nilang mga lemon. Yung lemon na binibenta nila. Itong maliliit lang tong lemon. Hindi siya masyadong tumataas. At ito naman, ano tawag dito? Yung parang saluyot. Yung isang klase ng saluyot. Tapos, ayan. So, yung kapatid ko nandun yung kanyang bahay na pinapagawa. Tapos, ito pa, oh. So, nagagawa din sila dito ng mga garden, yung sa plat, sa sapat. Ayan. Masarap dito guys, tumira dito sa bandang dito sa kanila. Kasi, napaka aliwalas tignan. Diba? Tapos yung tubig guys, talagang sagana sila sa tubig. Sa amin talaga yun ang problema ko kasi sobrang nahirapan kami doon. May something wrong talaga doon sa alinya ng aming tubig. Nagbabalak ako guys na maglaba dito. So, ito naman, yung kanilang binibilad dito, pakita ko sa inyo. Ito yung garden soil. So, may pataba ito. Siguro yung mga dumi ng hayop. Ayan. Yun yung inilalagay nila sa kanilang ginagawang yung sa garden, yung sa plot. Tapos, yung iba dito kasi itong bandang to, mga vacant plot. May-ari na yan. Tapos doon sa dulo may bakante pang lote. Tapos doon parang yun na yung main road. Yan yung Montessori. So malapit lang yung Montessori dito sa kapatid ko.
Ito yung ano nila, oh, ginagawa. Binibilad. May proseso ata to guys. Tapos, sabi niya, meron silang isang paraan kung paano din makagawa ng parang, ano ba yun, fertilizer. Yung dahon ng, yung balat ng mga saging. So, kaya iniipon namin yung balat ng saging sa bahay para dalhin dito. Magdi-decompose daw sila. At mayroong isang proseso. So, titignan natin kung paano ba makagawa ng mga fertilizer gamit yung mga tawag dito yung mga gagawing organic fertilizer. So ito dumi to ng hayop, may kasama siyang soil para gawing fertilizer sa halaman. So tignan natin dito kasi may tinanim daw sila dito, sabi sa akin. Yung nakaraan nakita nyo naman siguro yung tinanim nila dito. Ito na. Lumaki na siya yung pechay. O, diba? Tapos ito yung Chinese kangkong. Yung Chinese kangkong, hindi siya gumagapang guys. Ganyan lang siya yung height niya. Mga ganyan lang. Tapos, kailangan kuhain nyo na yung dahon. Kasi, pag tumagal-tagal, maninilaw na siya. So, malalanta na. So, hindi siya gumagapang. Ito yung lemon. Ayun, may bulaklak na yung lemon. So, dati, nakita ko to may mga, ano siya, may mga shell ng itlog. So, ito, pwede na tong pang, pang sahog sa mga may sabaw-sabaw. Ginisang sardinas, diba? Sold na. At ito, meron pa sila ditong mga seedlings sa tawag dito. Mga punla. Ayan. So, ito, ano kaya ito guys? Di ko alam to. Ito, may petsa. Ito, pwede na itong ilipat kasi gagawan sila ng vitamins. Ito, may ginawa pa sila ditong mga punla. Ito, oh. May mga punla sila dito. Diba? Ayan, oh. Ginagawa nilang punla. So, may sili siguro dito. Yung sitaw pa rin. Ayan, pechay. Siguro pechay to. Tapos, ayan. So, hindi pa naman sila guys dito matagal. Ilang buwan pa lang sila dito nakakalipat. Tapos, yung nakakalibang lang. Kasi maraming mga ganyan. So, yung asawa niya talagang naghahalaman. So, ayan yung pinapagawa ng kapatid kong lalaki. So, ito naman yung malunggay. So, dyan sila magdi-decompose ng kanilang fertilizer. Ito, oh. So, ayun yung kagandahan pag nalito ka sa probinsya. Kasi, pwede magtanim, libre na sa gulay, basta may asin, di ba? Ano to? Ay, cactus ba to? Oo, cactus. Ayan, oh. So, yun. Doon sa amin kasi guys, walang space. Meron lang kami pwede sa paso. Sa taas ng bahay, meron din sa likod. So, yung nandoon nakita ko, kailangan ko pa siyang ayusin. At gawan ko ng ganito. Para magkaroon din ako ng tanim at magkaroon ng gulay tayo guys. So, yung klima natin dito sa probinsya, sa Pilipinas, ay medyo pa-summer na rin. Pero sa hapon, after lunch ay naulan. Mula nang nag-start yung anak ko na talagang pumasok sa school. So, halos sa umaga ngarag tayo as in. Kasi, alam niyo na, maaga yung pasok. At saka pahirapan gumising. Alam niyo naman yung matagal silang na hindi nakapasok. Kaya siguro yung nag-a-adjust. Pero, okay naman. So far, naka-adjust na rin siya. Kailangan talaga nating mga nanay ay tiyagaan paano ba tumising kasi nasanay sila dati na online class, 'di ba? Tapos ayun, kahit anong suot mo nasa bahay lang, okay lang. Pero hindi katulad pag face to face, talagang lahat ayusin mo, prepare mo yung pagkain, baon. Ganun ang ginagawa ko dito. Pero at least 'di ba, masaya sila kasi
Hindi katulad noon nasa bahay lang nakakulong. So ngayon, may face to face na sila. So ibig sabihin, nakakapag ano na sila sa kanilang mga classmates. So nakakasalamuha na sila, 'di ba? So awa ng Diyos naman. Okay na rin, 'di ba? Thank you so much nga pala sa lahat ng nagsusubscribe at magsusubscribe sa aking channel. Face ko guys, talagang asin walang pag nangangarag tayo, asin na umaga pa lang ngarag na talaga tayo papunta dito sa school, kaya yung face natin talaga guys ay ganito lang, as in bagong gising. Ginamos naman tayo syempre, pero ganun talaga, kailangan nating magmadali at yung anak natin, 'di ba? But anyway, sa probinsya naman okay lang kahit ano. Thank you so much sa mga nanonood sa aking video, at syempre doon sa last video ko na ating ginawang feeding program. Actually maliit lang na bagay yun, kumbaga para sa ating mga kids at neighbors doon, at nawa ay magtuloy-tuloy pa yung ating ginagawa, itong ating kaunting share sa kanila. At sa susunod pa guys, abangan natin kung ano pa yung ating susunod na program or activities para sa ating sharing or gifted to give, 'di ba? Or tinatawag nating alms giving para sa ating mga kapatid. Maliit lang guys, konting bagay. Ang importante ay nakapag-share tayo kahit ano man yan, 'di ba? At saka sarap sa feeling na nakakapag-share tayo. Kumbaga, hindi man tayo mayaman, pero napakabuti ng Panginoon. Kailangan natin magpasalamat kasi nakakapag-share tayo kahit sa maliit o maliit na paraan, 'di ba? Kasi 'di ba, sabi nga gifted to give. Kumbaga, ang pag-share natin is hindi naman 'yan nangangahulugan na meron ka. No matter how you are rich or meron talaga. Kahit mahirap, pwede kang makatulong. Kasi pwede tayong gawing channel ng blessing ni Lord, diba? So abangan natin ang mga susunod nating vlog at kung ano pa yung ating mga susunod na project. Yun naman talaga ang layunin natin, to give, diba? Kahit ano pa man yan. So dahil dyan, thank you so much guys. Don't forget to like, share, and subscribe ulit sa aking channel. See you guys on my next vlog. At syempre, tuloy-tuloy lang tayo. Keep safe everyone. God bless. So ayan yung kalabaw. Ayan. Dati, tatandaan ko guys, nakakasakay ako dyan. Kasi wala naman uso noon, di pa naman uso ang mga motor, single motor noon sa amin. Dati kasi nasa baryo kami, hindi pa dito. So dyan, sumasakay ako dyan. Tapos meron yung sa likuran, yung nakakasabit na kahoy, ang tawag sa amin ipamaba.